bumalik na yun. Yan. Mami, madali naman bumalik eh. Parang bumalik na nga yun eh. Pero hindi pa naman katapusan ng mundo. Kung niloko ka niya, ibig sabihin, hindi siya yung babae para sa'yo. Huwag mong hayaan yung sarili mo na matalik sa kanya, lalo na kung hindi ka naman niya mahal, katulad ng pagmamahal mo sa akin. Nandito naman ako para samahan ka. Para sa tulong ng mga buon. Tumangkin mo ako, anak. Kami ng tata mo. Hindi lang naman po talaga ang kakampi ko, May. Kasi naging mabait kayo sa akin simula pagkabata ko. Pero yan si Papa, hindi ko alam kung paano ko siya ire-respeto. Hayaan mo na. Huwag mo na unang isipin. Anak niya talaga? Ang mahalaga, magpalakas ka. Magpagaling ka para makalabas ka na sa ospital. Pagkatapos, aalis tayo. Agay mo ba ako? Ay, wala na ilan ako. Magbabakasyon lang kami ni Troy. Huwag naman parang ano dyan. Bakit kayo lang? Bakit hindi ka sumama? Ayaw ka namin kasama. Saka bakit ka kasama? Dati-dati lagi mong sinasabi ang bala ka sa ibang bagay. Hindi talaga kung matupasin mo. Gusto lang namin huminga ng anak ko sa'yo. Malungkot dito, no? Sa kabilang barangay yung pwesto. Habang nasa bakasyon, sinipon, kamera, nakita ng kapitbahay. Ano ba to? Parang senyos ng ano ba eh. Baka senyos ng... Kaya naman ang makabalik sila sa bahay. Pagkatapos ng mga tawag, nagagawa ko ng kasalanan mo. Pinabalik ka natin sa pagbabago. Ganon. Layo ng pinagkantutan natin. Sulit na. Sulit.
lahat ng bayan na may ano, handa-handa, no? Muli natin damdamin. Muli natin pagsaluhan. Ating balikan. Mga kwento at musikang inihatid ng Ayan ang nagtatraffic o yung mga ganyan. Parada atras. tuwing Sabado at Linggo. Pinarada na, magiinom na sila. Tanghali, sumba sa puso. Kasama si Tony Aquino. Sa puso.
magaganap na sa Tulingo Grand Procession. Sa ating ito, simula mamayang alas 6 ng gabi, kakara sa mga motorista ang FB Hansen Street mula Dalton Street hanggang Anais Avenue northbound at ang Alarcon Street northbound. Habang bukas, ikadalawang putaling ng Enero, araw ng Linggo, simula alas 11 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi, isasara naman ang mga sumusunod na kalsada. Fairmont Park, FB Hanson, FB Hanson EDSA hanggang Ross Boulevard yung tuloy. Patungo naman ng BOA. EDSA, Ross Boulevard, mula EDSA, Ross Boulevard, patungong Buendia, Ross Boulevard. Ang tuloy sa northbound, Buendia Avenue at ang Alandoni Street. Ngayon pala mga itinakayuan ng mga motorista patungo na Maynila dahil tumaan sa Jokno Boulevard at kumanan patungo naman ng Vicente Soto Street at dumiretso sa Bucanes Street hanggang si Ocampo. Maaari naman gamitin din ang kaparehas na ruta para sa mga sasakyan na patungo naman ng Baclaran o Ano kayang barangay ito? o kaya ay dumaan sa kahabaan Ano nga? Ano sa ito? para makaiwas sa Nasa ko? kasadong Pre... kalsada. Ano? Ulisan minsan ng Jerry's Parado, hindi na ubusin dapat. Kaya nahanap ka pa. Ayan no, Plaridel. Plaridel. Lipa. Ayan no. Lipa, oo nga, lipa na pala. Ayan no, Happy Fiesta, Barangay Plaridel, Lipa. Plaridel pala. Kalukalike o musical variety show. Ayan. Saan yan? Daniela Vivas, Vice Ganda, Lookalike. Tapos sa Kayla Estrada. Public Information Office, hindi na covered sa loob ng Los Copitos, Comedian, Talent. Normal si Wiwi, ganun na siya kalaki. Ha? Kung normal si Wiwi, ganun yun siya kalaki. Alas 11 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ako na. Doon hindi ka problema yun, talagang likas na matalino. Si Ella, may likas, may ano lang siya, may taglay na talino lang. Si Wiwi likas na matalino eh. Si Ella, pag hindi nag-aral, wala. Hindi naman nag-aaral. Kaya nga. Eh, kung mag-aaral yan, talagang may talino. Kaya mo na, i-enjoy ka naman sa kanya-kanyang talent ang mga bata. Pipili pa nga natin siya ng Kwento Nieves. Suma sa puso sa Super Radio DZBB. Kasama si Tony Aquino. May kapan mo si Wiwi pag pinicturan. Di ba meron siyang picture na naka-uniform siya? Oo, eh, toga, puti, yung... Kaya nga, i-edit na lang nila yun. Kaya nga. Kung hindi kaya nila yung pakita nyo. Kung na lang ibigay mo, edit nyo na lang. Yan. Dito ang masakit po, double parking kasi. Kapag naman nasa bitan eh, wala mami, fiesta eh. Talagang fiesta eh. Eh, yung gulaman, gelatin. Mamingi ka. Happy fiesta. O yan, tignan mo dyan mami. Layo dyan.
Gam- Masarap. Ang ganda mamaya inom. Nakakapagod. Alam mo naman ang amoy ng maasim at Kaya gano'n. magkakapagod. Dahil ka na breadwinner ng pamilya. Kakain lang kayo. Mami, yan ang kasiyaan. O, tingnan mo, madali mo. Yan ang enjoyment ng mga yan. Ano nila yan eh, pinagdaanan mo din naman yan. Yan ang masaya dyan, yung init. Tapos, inom-inom. Putay. Ang init eh, kaya dali mo malasing. Kami ni Tom, putang ina. Pumapasok pa kami sa school ng lasing. Diyan mo muna ako kahit 1.5. Yung graduating na kami ni Tom. Uuwi kami sa kanila, doon na kami kakain. Puta, ulam namin, yung century tuna. Pagkatapos namin kumain, yosi. Tapos kukuha yan ng 500 na red doors, tigil sa kami. Papasok kami lasing kami. Gago yun sa Tom eh. Ganyan yung anak ko. Kailangan mo nga yung boss mo. Sarap kasama. Dito mo. Baka Mabait yan si Tom. Ipagalit ko kayo ng umaga, nakahiga na lang dyan sa sofa. Tapos ngayon, Talagang kuha lang ng kuha sa tindahan yun. sagot lang. Ayusin ko nga yung panadalita mo. Naging teacher ko yung nanay nun eh. Magkaiba kami ng elementary school dito, Hindi nga kayo pinakasalan. magkalaban. Kung sa bagay, ano nga ba naman yung gagamitin niya sa kasal? Eh wala naman siyang pera. Wala rin trabaho. Paala mo rin ka na. Pero barkada kami. Gawa nung nanay. Tsaka pag yung bike, uso nun, bike lang. Kahit magkaiba kayo ng school. Hindi nga, alam niyo ako yung pakiramdam. Alam niyo naman kasi yung bata, hindi lang pagpasensyahan. Bata, marunong na mag-isip yun. Ginusto niya ng mag-inarte. Di ba, sa alam niya ikaw yung nagpapanakot sa amin lahat dito. Nay, tigilan niyo na nga ho yan. Please lang. Pero wala ho ako maibibigay sa inyo. Sa susunod na linggo pa ho yung sweldo ko. Ano wala? Ito may kita ka naman sa online telephone. Nay, naibigay ko na rin po yun sa inyo. Ipinabayad na natin ang renta at pinang-groceries. Alam na alam mong fiesta, pag yung leche plan, nasa pinagkainan mong plato. Hindi mo naman sabihin na kaya mo lang talaga. Ano ba, kumain ka na mami? Tapos gagano mo. Ilalagay mo doon. Kaya pagkagat mo ng leche plan, lasang kaldereta. Nay, hindi na naman ho ba ako Ay, fiesta. Ang baba, ang maangal ka pa. Alam mo, siguro hindi ko alam, no? Ano mo ba pinagsasasabi ninyo? Di ba? Ano naman, nagtatalunan niyo ng anak ko. Sa pagtulog ko, tapos ang lakas-lakas ang boses niyo. Espiritu naman sa nagpapahinga. Buti pa kayo, puro pahinga. Kaya ba't ano ba? Oh, ipagtatagpo niya naman yung batugan yung kinakasama. Bakit kaya hindi kayo sa kanya mamili? Alam mo naman wala pa siyang trabaho, di ba? Eh, paano ba ako magkakaroon? Eh, hindi naman po naghahanap. Sige nga ako, hindi na ba siya sa maghanap? Pwede na, umandar to. Sabi, kulang na nga lang pagtawag sa likod niya sa kakahiga eh. Kaya hindi ako makapagsalita. Porkit ikaw lang yung trabaho rito. Ba't ka nagkakalimutan ko? Kung wala kami rito, wala mag-aasikaso sa anak ko. Talaga isusupport niyo sa akin yan? Eh kung susuusin niya, pwede niyo lang kumuha na lang na mag-aalaga sa anak ko eh. Hindi pa mapunata at mapalumpat katulad ninyo. Pwede mo na lang kami basta. Pero ba? Masyado ko naman makasarili, Jimmy. Sige! Gawin mo yan para patunayan na hindi ka talaga marunong tumanaw ng utang na loko. Na loko. Tingnan mo dyan, yan. Kung alam ko lang sana na magiging ganyang anak pang mo ugali mo, hindi na sana kita pinagtapos ng kolehiyo. Ang hirap naman ho magkaroon ng utang na loob sa inyo, Nay. Kung pwede lang ako ibalik yung panahon na yon, mas gugustuhin ko pa siguro na maging working student para ma-supportahan ko yung pag-aaral ko. Hindi sana Tama naman. makikinig ko sa panunumbat niyo araw-araw. Alam ng traffic. Nakakatawa na, Nay. At hindi lang nakakatawa, ha? Nakakapagod din po. Tapos na ang traffic. Ito, good morning. Madalas na tagpo sa bahay. Away, sumbatan. Pero sa totoo lang, nararamdaman ko ng kaba. Ang pagtitingin Mami, fiesta kami dito, manchichicks lang kami. ng pera, pagtao. Sa amin pala may sayawan, sa inyo hindi uso yun, ano? Sa akin, Sa basketball court may sayawan. Hindi nyo naranasan yun, mami, ano? pasok ng sila ang piso
Darling. Mas bata siya sa akin, 10 taon. Hindi nyo naranasan. Yung sayawan sa basketball court, Mabait, alaga, mahalin. Kaya ito ko siya ang gusto ko. Tulad ko, wala na siya sa hirap na pamilya. Isa rin breadwinner sa kanilang pamilya sa probinsya. At dahil sa maliit na nakikita niya, yun, nalagpas. sa pinunan, sa pinupunta ko siya. Hindi ko pa magawang pakilala si Aki sa nangyayari sa trabaho ko. Ayaw ko kasi matahin siya ng nanay ko. Lalo na't laging pagbibig nito. Ang kagusto niya magkaroon ako ng mayaman na karelasyon. Ipakikilala ko rin naman si Rafi kay nanay. Kapag nagtatrabaho, na-promotion sa trabaho. Pero kung Ano, darling, hindi ka makakamit yan. Ayan oh, ang ganda oh. Kaya ko, Tanga na siya, nakapaparada rito. wala. Sa iba na lang. Ito, so, Sarap yun, mukhang masarap yun eh. ito, dito. Wala, hindi kakayanin. sa trabaho si Rafi, nagkaroon ng problema financial. Nalaman ko sa Ito, malayo ka na oh. Gusto ko buko, mag-ano ka ng 30. Thirty po.